Hello! Isi-share ko sa inyo ngayon yung mga kanta na malapit sa aking puso. Actually, 5 sila. Siguro ang isa sa mga dahilan kung bakit malapit ang mga kantang ito sa aking puso ay dahil ito yung mga songs na kaya kong kantahin sa video okay. Yun lang naman. Wala namang ibang mabigat at malalim na dahilan kung bakit sila malapit sa puso ko. Unang-una, ayan, mga adik sa video okay. Hindi mawawala ang kantang You. Malapit ito sa puso ko kasi wala lang, sarap niyang kantahin. You give me hope, the strength, the will to keep on. Lalo na pag may amats na ako ng alak, naku, paborito kong kantahin yan. Pangalawa is yung Don't Know What to Do, Don't Know What to Say. Yan. Ito bang simula nun? Don't know what to say, don't know what to do, or don't know what to do, don't know what to say. I don't know. Yan, kanta ni Rick Sigreto. Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say. My heart is floating in tears. Teka, mas maganda may effects ng reverb. Pangit yung kanta ko kanina. Yan. Di ba? Pag ganyan na yung tunog ng video, okay, mang-aagaw ka na ng microphone. So, ito isa rin sa mga favorites ko. Third song na malapit sa puso ko, yung kanta ni Sharon Cuneta na Mr. DJ. Oo, kasi feeling ko, ginawa yung kantang yan talaga para sa amin, syempre. Para sa mga radio DJs, di ba? Yung, echo ulit, echo. Hello, Mike? Mr. DJ, can I make a request? Pwede ba yung love song ko? Yes. O, di ba? Talagang dedicated diyan sa mga sa mga DJs, kaya sobrang malapit ang kantang yan sa puso ko kasi feeling ko kapag kinanta yan ng kung sino man ng mga celebrities o mga singers, feeling ko tribute yan sa mga kagaya kong radio announcers. So, di ba? Magandang kanta po yan. Mr. DJ by Sharon Cuneta. Sa pang-apat na tayo is yung Tamis ng Unang Halik by Tina Paner. Wow! Ayan, kung di nyo alam, kakantahin ko para sa inyo. Sa ayaw at sa gusto nyo, kakantahin ko. Bakit ba? Merong pang reverb ako eh. Oh, may pampaganda ako ng boses eh. Ano yun? Nantuloy nakalimutan ko. Tamis ng Unang Halik. Isang saglit lang, ubod tagal. Unang halik ng iyong mahal. Isang saglit lang nang matikman. Parang mali yung lyrics ko. Parang mali din yung tone. Pero malapit yung kantang yan sa akin kasi syempre bukod sa kapanahunan ko si Tina Paner, naka-batch ni Manilyn Reynes at saka Cheryl Cruz na mga batchmates kami niyan, sila Jojo A, di ba sila Jojo Alehar, yan. Eh malapit sa amin kasi nga bukod sa magkaka-batchmates kami kasi nung panahon na patok yung kantang yan, yung Tamis ng Unang Halik. Eh yan din yung una nakatikim ako. Yan, ng unang halik syempre. Oh. And lastly, isa sa mga favorite songs ko na naisip ko ngayon ay ang kanta ni Ray Valera, yung Pangako Sa'yo. Oh, wala lang, favorite ko lang siyang kantahin sa video, okay, kaya paborito ko siyang ngayon. Kaya naisip ko siya ngayon. Actually, lahat ng mga songs ni Ray Valera, kinakanta ko yan. Kung kailangan mo ako. So, ayaw mo paawa, di ba? Pangako sa'yo. Wag na nga. O, di ba? Malamang kayo rin mga kabisyo. Meron din kayo mga klase ng kanta, playlist, o di ba? O kaya national anthem, kung tawagin natin, na talagang paboritong-paborito nating kantahin at hindi mawawala every time na tayo mag-video okay, or mga kanta na malapit sa ating puso. Yan. Yan po ang aking playlist for this week. Ayan, maraming salamat sa inyo mga kabisyo. Until next time. Always your number one SM radio station. Love Radio.